ano, pinapunta na, magkasigon silang tanan, so silang pagkaragiri, o tanan, magmalampusin silang mga tingin. Kining tanan, Lord, among ipangayo pinagi ni Kristo, among manluwas, amin. Brother, prayer sa inyo. Kayo na po. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Mama na. Flag ceremony? Flag ceremony ma? Dili na lang no? Mataas na? Okay. Si mama na. Okay. Lingkod na. Maglingkod. Salamat ta sa atong amahang Jehovah. Hindi pa ako makapagsalita, ako'y naiyak na sa inyo. Ang naalam ko yung nangyayari sa inyo. Sino ko yan? Lukuhin kayo ng mga tao. Nagtiwala kayo. Ako'y gulat na gulat. Bakit hindi ako magugulat yung report ninyo? Milyon ang ibinigay mo kay ninyo ni Amira. Alam ko kasabwat sino ang kasabwat, pero may batas tayo. Yung batas ng Ama, hindi makawala ang tao. Mas maging malaya pa tayo na tayo ilinagat sa kulungan ng material. Sa Panginoon, walang kalayaan. Pero nakikita ko sa inyo kagabi, sabi ko kay Papatupas, bakit ang kumpanya ang magbabayad? Si Amira naman ang nagwaldas. Ano pa ang nangyayari? Palagay pala, mag-iimprinta ako ng pera para ibayad sa inyo na hindi naman ako ang gumasta. Nakakaiyak yan. Yung pera ninyong milyones, yung anak ninyo nagugutom, niligtas ninyo yung isa, yung anak ninyo, hindi ninyo binigyan ng pagkain. Inuna ninyo yon dahil may pangako. Kahit patadtarin ninyo yan, kulang ibabayad yung kanyang katawan. Sabihin pa niya sa akin, ate, niluloko ako nila. Sino nang loko sa iyo? Hindi makapagsalita kung sinong pangalan na tinukoy niya. Sabi ko, may Panginoon. Ang Panginoon na yan, siya na yung mag-udyo. At siya na yung magdadala sa mga tao papunta dito upang mabulabog. Kasi sila'y uod. Hindi ba nakakaiyak yung ganon? Eh ako, hindi pa ako nakapagsalita. Luha na ang itutulo ko sa inyo. Pero mo yung milyon, ako yung controller. Yan ang totoo. Dahil ako ang sole signatory. Kaya sabi ng asawa ko, sabi ko sa asawa ko, mahirap tayo, pero alam ng Diyos yan. Asawa ko naglingkod sa gobyerno 30 years, mahigit. Kaya nag-retire siya, malinis ang retirement. Maraming member sa 101, ni piso hindi ako marunong manghingi. Yan ang totoo. Dito lang ako sa mag-asawa dumaing dahil ito ang asawa, inapasama ako ay naging kapamilya.
At ang Tatay Rolly ay hinabilinan ng tatay ko sa Minahang Bayan. Hanggang ngayon, ilang buwan na, hindi pa ako napensyonan dahil transfer ang pensyon ng asawa ko sa akin. May anak ako na isang milyonaryo, hindi ako humihingi. Kasi ang gusto ko, ako yung magbigay kahit sila ay mga milyonaryo na. Ngayon, nakita ninyo, isang general consultant, isang sole signatory, controller, bakit nakatira sa isang kubo? Ang pinaulam ko lang sa inyo, ipansit eh. Kasi wala akong pira. At least tayo nakakain. Nalagyan natin ang ating tiyan. Oh. Hindi ako marunong manghingi sa mga membro. Hindi ako tulad ng mga pundadores. Hingi ng hingi. Kayo na biktima. Saan kayo na biktima? Nagpakilala na siya anak ni Marcos, isang prinsesa. May prinsesa ba nang hihingi? Kung ikaw ay anak ng Aman Jehovah, ikaw yung magbigay. Kaya ako'y napaluha sa inyo. Na siguro sa entablado, kung ako magsalita, nakatutok lahat ang telebisyon, hindi pa ako nagsalita. Luha na! Luha na ang makikita ninyo sa akin. Kasi sabi ni Papa Tupas, tayo ang sasagot sa kanila. Bakit ko sasagutin sila? Hindi ko sila kilala. Ngayon lang, nagkita lang doon sa birthday ni Bong sa Mati. Ano? Yung sabi ni Papa niyo Tupas, kawawa naman. Sabi ko, pumunta ako sa Araw City kagabi. Sabi ko kay Ama, nag-meeting kami ng spiritual medisyon. Ay dihan mo lang sila lahat. Sagutin mo. Kita mo? Ano na naman, ako na naman ang pasasagutin. Kubo nga lang ang tinirhan ko. Tapos ako pa ang pasasagutin. Ibig sabihin yan, yung ginawa ni Amira sa inyo, bigay kayo ng bigay, nabutan ng milyon. Hindi ako ang magbigay sa inyo. Utos ng Ama, kumpanya ng 101. Kung ano man ang damage, ang 101 ng kumpanya, kasi yan ay batas ng Amang Jehovah. Pag sinabi ko mag-imprinta ng isang tao ng pera, para lang masulbad yung milyon-milyon ninyo dahil itong isan yung kapatid, i-istapan din ng kaso. Dahil kay Amira. Oh, ano ang nangyayari? Ito, kasamahan ko ng Itchworld. Alam naman itong batas din ng Itchworld. Ano ba ang nangyayari? Hindi ko nga alam kung ito'y nakita doon sa opisina, binaner ni General Domingo po Aguilar na Welcome Santa Helena Lapu-Lapu de la Concepcion. Hindi ako nag-ingay na ako yung binaner. Dahil ang pagkaalam nila sa opisina, ako ay si Jackie. Ako ba'y nagpakilala? Wala. Dahil hinahanap ko rin si Santa Helena. Ang sabi ng sekretary, si Aida Lumacton, kunin mo itong papel. Bakit? Si Santa Helena ang maghuhukom. Kung hindi ka bibili sa papel na yan, binintahan pa ako ha. Magkano ba yan? 2 piso. Bakit ko babayaran 2 piso? Bili ko na lang ng hindi. Sabi ni Aida Lumacton, siya yung maghukom, si Santa Helena. Paano kung mahukuman ka, Sister Jackie? Hindi maghinukumay kami ni Santa Helena at saka ni Jackie. Hindi naman nila alam na ako lang din yun. Kaya yun ang sekreto ng lihim ng Ama. Na ngayon, nandito na kayo upang nasulbad ang inyong problema. Pinata kayo dahil ni Ronald. Kasi nakikita ko si Ronald madadamay. Kawawa ito. Ang ama nito nandito eh. Dito din ang tatay. Dito din ang kapatid. Yung mga lumad itong mga PBMA. Uwi ang Ronald. Kasi nakikita ko, kayo ay pupunta sa akin. Pero may division. Saan ba natin hahanapin yung hiningi atin ng address? Nang sabi ni Amira, huwag na huwag ka ating magbibigay ng cellphone number. Mga Muslim yan. Yan ay mga traidor. Sino kaya ang sinabi niyang traidor?
Yung bang sinabihan niya, ang sinabihan, o siya yun mismo ang nagsabi, kinain niya yung salita niya. Eh sabi ko sa sarili ko, sana nandito na si Ronald, kawawa naman yung mga Muslim. Ako half Muslim. Ayaw ko lang mag-Muslim. Alam ko lang, Assalamualaikum. Masalam. Kasi mahihilo ako pagpunta na sa moske. Tinuturuan na ako ng papa na mag-Muslim sa Pakana. Kung hindi, Tagalog. Kasi ang Tagalog, yan ay national language. Kung nag-Muslim ako, nag-Arabic ako, edi sabihin naman yung hindi nakaintindi, inilibak ko yun. Oh. Kaya yan, ako awang-awa sa inyo, mayroon pa sa Cebu na kinuhaan ni Amira. Ngayon, hindi lang kayo, may humabol, taga Magindakano. May humabol dahil nakuhaan din pala ni Amira. So, another report. Siguro sa inyo, 5 million, 6 million, mayroon pa siguro 20 million, 100 million, bangko na ang katapat. Kaya, mabuti naman, nandito na kayo sa isang tuldok upang matuldok ka na ang kalukuhan ng mga tao na yan na kayo ay kinukut-kutan. Pagkut-kut yan sa inyo. Kahit kayo, ngayon pa nakarating dito, patawag lahat ang may ID sa 101 ni piso. Hindi ako nanghingi. Ang akin, magbayad lang tayo sa processing. Then ako, nagbabayad din ako. Babayad kami, papatupas. Wala kaming ID kung hindi ako magbayad sa computer. Mayroon akong ano dito, computer. Hindi siguro pumayag ang ama. Binaha, lampurnas lahat. Nagaliig dito tubig. Basa, lahat. Ano ba iligtas ko? Iligtas ko yan. Ang inuna ko pagligtas, itong mga dokumento. Eh yung asawa ko, akala ko mamatay na eh. O, paano ko iligtas? Ang mahalaga, dokumento. Kasi dokumento ng mundo. Eh, sabi ko sa sarili ko, bala nang matay yung asawa ko. Kasi doon naman tayo pupunta. Oh, pero ang dokumento, isang beses lang yan. Pag nawala yan, wala ang lahat. Niingatan natin. Kasama sa pag-iingat ko sa dinala ko na batas papunta sa inyo. Kasi kung hindi ako nag-iingat, hindi ko kayo, ay walang lalapit sa akin. Kasi kumpanya ito, ang ating pinasukan. 101. Mag-change currency, hintal. Alam nito kapatid ninyo. Kaya lagi yan sinasabi doon sa PF. Magbago ang pira, magkintal. Wala na yang piso. May ID kayo sa GUI, sa Itchworld. Mag-renew kayo, GUI 101, isang tuldok. Doon tayo magpanakpo. Pero ito, binigyan niya na ng sombrero. Hindi pa rin nakilala kung sino ang binigyan ng sombrero kagabi. Dahil ang binigyan mo ng sombrero, yan. Ako nagprograma na yan ay magdala ng patay sa opisina. Ilibing, pero hindi siya. Lumayas ka, baguhin mo mukha mo. Hindi mo baguhin, hilam ko siya. Hindi ba tanaw? Doon, na-change. Kasi kung sino walang anak, gusto magkaanak, eh, ganunin ko lang yung bahay matres pag buntis siya. Yan. Yan ang tawag, release baby. Kahit pinupost na pera. Ay, kung bigyan ba naman ng ama, usapin ko muna ama. Ama, ikaw ba maging human being? Pag sinabi ng ama, oo, inday. Sige, puin mo, kahit pa naman ay nagsungkod-sungkod na. Paano naman ama, iiri pa ba yan? Hindi, hiwain na ang tiyan. Ganon yan, ang power ng ama. Ni Amang Jehovah. Kasi maraming hindi alam ano ba yung pihaw. Ang pihaw Philippine Island Jehovah, Alpha Omega. Yan si Ama. Baliktarin ninyo, mama, mama, ama, mama. So ako pa rin yung nagsasalita sa inyo. Si Mama Jackie, huwag niyo ako tawagin madam. Kay ang madam, mga swindler. Mga mandurubo. Yan, galit ako yan yung tawag-tawag madam.
madam ka, magtarong ka, bakit ka kukuha ng pera? Hindi naman piso, milyon-milyon, yung kwento ninyo. Yung report ninyo, nakuha na ito sa Amerika. Pinasitilight na ito, nandoon na ito. Igagawa lang ako, pero lang ako.